Ayan guys, meron tayo ditong hatid from JNT. Ayan, ang binayaran ko rito is 252 pesos. Ayan, bale, ito is pang ano natin to, pang tindahan. Ano ba ang laman nito? Ito ay dapat lagi tayong meron nito dahil malaki yung ating kitaan dito. Pakita ko sa inyo guys. Ayan, tyan! O, diba? Mask. KF94 mask. Ayan. Bale, ang binayaran natin is 252. Bilangin natin. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 na KF94, tapos meron tayong tatlong KF95 yata to. Ano ba tawag dito? Ayan siya, oh. Disposable 3D face mask. Ayan. 1, 2, 3. Ayan. Alaman nito, 10 piraso din yata to. Ayan, oh. Diba? 10 piraso din. Diba? Ang cute lang niya. Ayan guys. Bali, lagay ko sa ibaba yung aking link ng pinagbilhan ko nito. Kasi may nagtatanong. Kaya lang yung video na tinanong niya is nakalimutan ko na kung saan ko binili. Ito na lang siguro yung isi-share ko sa kanya ngayon. Dahil ang binayaran natin is 252. Bali, 17 pieces na KF94. Tapos tatlong ganito. Ayan. Kaya yung link, sa ibaba nyo na lang makita. Kasi yung tinatanong nga niya is medyo nakalimutan ko na. Yun lang guys. Thank you for watching. Dapat meron kayo nito dahil 'di ba talagang kailangan na kailangan natin to. Tsaka malaki yung kitaan natin dito.